So, yan yung ating battery status for Xiaomi Band Active. Wala na. So, teka lang, focus ko muna. Yan. So, chinarge ko yung ating Xiaomi Band 8 Active. So, yan, 100% na siya as of 4:55. As of recording, December 18. So, tingnan natin kung gaano katagal siya mag-last. So, gagamitin natin siya. Based on sa website, kiniklaim ni Xiaomi Band Active 8 na kaya niyang tumagal ng 14 days on a regular use. Pero, 6 days lang on a heavy usage. Pero hindi naman tayo ganun ka-heavy gumamit ng smartwatch or smart band. So, try lang natin kung ilang araw siyang tatagal. As of recording of this video, today is December 18. So, pakita ko yung date kung nakikita nyo. Masyado maliit. Hindi kasi macro yung gamit kong lens. Pero, as of recording of this video, today is December 18. Alright, so tingnan natin kung gaano katagal tatagal yung battery life nito. Alright? See you! Teka lang. In-edit ko yung video natin for day 3. For Xiaomi Mi Band 8 Active. So, real talk tayo. Ang worry ko lang, as of today, on our 3rd day, ang natitira na lang sa kanya is 18% battery life status. Medyo hindi match dun sa official details na meron si Xiaomi, which is, sabi nila sa website, it's 6 days for heavy usage and 14 days for regular use. So, hindi pa ako naniniwala na heavy usage yung ginawa ko kahapon. Ayun. So far, gumagana naman siya. Sana yung accuracy level lang nito in terms of pacing tsaka distance dito sa treadmill or indoor running tracking ng Xiaomi Mi Band 8 Active is close to reality. So yung BPM, mukhang okay naman siya. Meron siyang measurement ng calories, cadence, steps, kung ilan yung steps na nare-record mo, and even yung heart rate, yung BPM na. Mukhang accurate naman yung pacing record niya. Tsaka yung distance, hopefully. So, yun. Sige. Tapusin ko lang tong running ko. Kita tayo mamaya. Alright? For treadmill, 21 minutes sports running. Hindi nga matatawag na sports yun kasi indoor treadmill yun, di ba? So, kahapon, it's still 69%. Pero today, wala pa akong pinagagamitan na physical activity or sports activity with tracking. Ang natitira na lang sa kanya is 18%. So, let's pray. Tutuloy pa rin natin. Gagamitin pa rin natin siya hanggang sa ma-drain yung battery niya. And tingnan natin kung hanggang saan siya. Aabutin ba yung 5 days? Aabutin ba yung 6 days na promise ng Xiaomi? Or kakayanin pa ng 14 days? Alright? Sige. Gamitin natin mamaya for walking. Ayun, so day 3 na tayo, day 2 pa lang pala, day 2 na tayo ngayon since chinarge natin 100% yung Xiaomi Band 8 Active. So kahapon ginamit ko siya for heart rate monitoring. Wala kasi siyang wala siyang measuring. Pakita ko sa inyo dito sa video. Wala siyang measuring, pang monitoring lang siya for heart rate. Then ginamit ko rin siya for timer and synchronization of messages.
And the rest, in-adjust ko lang ng konti yung ano niya, yung time out kasi yung default na time out niya is 5 seconds. Then ginawa ko lang siyang 30 seconds para mas mabilis. So ngayon, as of today, ilang percent na ba to? 69% pa yung natitira. Alright? So, mamaya, try naman natin, gamitin natin sa, sa indoor running or yung tinatawag na treadmill exercise. Alright? Breakfast muna. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. Ayun, kakatapos lang natin mag-treadmill gamit yung ating Xiaomi Band 8 Active. So, dalawa lang yung comment ko as of the moment. First is, meron siyang alert for every 1 kilometer. Hindi ko pa na-explore yung settings, pero sana naka-default na siya kung meron man siyang settings na ganun. Pangalawa, positive siya. Mas maganda yung wake-up alert niya compared dun sa mga ibang smartwatch na multi-sports watch na nagamit ko. May latency silang ng konti, mga around almost 2 seconds yung bago mag-wake up yung screen. Pero overall, okay naman siyang gamitin for treadmill. Alright? See you tomorrow. So, ayun, day 1 natin, pagkatapos natin siyang i-charge ng 100%. So, ngayon ang nabawas overnight. Ginamit ko siya sa pagtulog, sa pag-monitor ng aking tulog. So, ang nabawas sa kanya is 2%. So, 98% siya ngayon. So, ngayon, gagamitin naman natin siya as timer habang nagbabasa ng book. Normally, every morning, nagbabasa ako ng book 30 minutes instead of tumunganga. Kasi meron tayong mga tunganga morning habit yun. Habang kumakain ng ating Beats the Original, almusal every morning. Pandesal, tsaka kape. Yun. So yun, may update ako sa inyo. Yung ating Xiaomi Band 8 Active. Gaya ng ina-anticipate ko kanina, mukhang kailangan ko na siyang i-charge. So as of the moment, ang battery natin is, alam niyo ba kung ilan na lang? Videohan ko papost ko yan dito. So ang battery po natin is 1% na lang po. Ang activity na nagawa natin is treadmill running. And aside from that, ginamit natin siya for sleep monitoring for 2 nights. And yun po yung capacity niya, which is, I think, medyo malayo. Hindi naman ganun kalayo, malapit naman, pero sobrang kulang. Ang communication po ng Xiaomi for this device, Band 8 Active, is 6 days for heavy use and 14 days for moderate use. Hindi pa po tayo gumamit ng ibang sports tracking using the Xiaomi Band 8 Active. Isa pa lang po, which is yung treadmill na 21 minutes for 3 kilometers, indoor treadmill. Wala namang outdoor treadmill. Pwede ko pong sabihin na hindi totoo. Or hindi nila na-validate yung numbers based on sa website na pinablish nila. So, kung bibili po kayo ng Xiaomi Band 8 Active, just ensure lang po yung inyong expectation na baka po hindi ma-meet kung ano po yung communication ng brand, or in this case ng Xiaomi.
dun sa battery endurance ng ating Xiaomi Band 8 Active. So, yun po, lesson learned. So, good and bad naman yung nangyari sa atin. So, na-discover natin na kung hanggang saan yung kaya ng Xiaomi Band 8 Active at kung ano yung pwede natin gawin. Siguro, after 1 day or 2 days or pag na-reach na yung 50% battery level, pwede na natin siyang i-charge para in case na magkakaroon tayo ng unexpected physical activity and kakailanganin natin yung sports tracking ng Xiaomi Band 8 Active, hindi tayo makukulangan or mauubusan ng battery. Alright? So, yun po. Sana po ay nagustuhan yung aking pag-share ng information or battery endurance test ng Xiaomi Band 8 Active para po sa inyo to, para po maging aware tayo. So, hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa panonood. Gaya po na lagi kong sinasabi, stay safe, stay healthy, and always be nice to everyone. Kita tayo sa next video. Welcome to the TMW podcast.